mga swackers! Welcome back to my channel! So, as requested, gagawa tayo ngayon ng ube cheese pandesal or ube pandesal with cheese and halaya filling. Sarap yon. Umpisa na natin. So, meron akong flour. Ito yung flour, 4 cups siya. Sifted na rin. And all the ingredients and measurements is in sa description box. So, you may want to check it after. Yan. So, ilagay na muna pala natin ang yeast or pampaalsa sa milk. Warm yung milk natin. So, lagay na muna natin. Yan. Haluin natin. Yan. Yan natin yan. Tapos, so yung dry ingredients muna. Ano nga muna to? Salt. Sugar. Then, mix natin. Halu-haluin. Yan. And then, we can now add yung butter or margarine. Simutin natin para walang sayang. Kagagawa ko lang nung halaya natin. So, fresh na fresh siya. Makikita niyo yan sa isang video ko. Ilalagay ko yung link or kung saan. Para makita niyo. Then, 2 eggs. So, na-check ko na siya. Hindi siya rotten. Hindi, ikot na nga natin. Pwede niyo rin gamitin ng spatula or yung hand mixer or yung, ano ba yun? Yung whisk lang. Pero, since gusto kong gamitin yung aking stand mixer, para mamaya, konti lang yung ini-need natin. Yan. Don't forget yung mga side. Sama nyo rin. So, lagay naman natin ang egg. So, 2 pieces siya. Madali lang to actually. Ang matagal lang dito ay yung pagpaparice. I-rice natin siya ng mga 1 hour to 1.5 hours. So, mga 90 minutes. Yan. Tapos, ang susunod natin ilalagay ay mamaya na tong yeast. Lagyan muna natin ng coloring or flavoring pala. Yan. Lalagay na natin ng coloring. So, scrape muna natin yung mga side and yung bottom. Para somehow na mimix na siya. Yan. Natin 2 tablespoons. Or kung kayong bahala kung gaano ka-violet ang gusto nyo. At kasi hindi lang to coloring eh. May flavor na siya eh.
Nasa sa inyo yon. Pero ako, tama na sa akin yung 2 tablespoon. Yan. So, mix natin ulit. Tapos, ilalagay na natin yung yeast. Nilinis ko na tong tabletop ko kasi dito natin ini-knead. So, nilinis ko yung mabuti. Sinabon ko, binanlawan ko. Siyempre, kakainin namin eh. Yan. So, pwede na natin lagay ang yeast. With milk pala. Yeast with milk. Ayan. So, simutin natin. Yan. Then, mix ulit. Tapos, lalagyan natin ng ube jam or yung halaya mismo. Dapat 1/4 lang. 1/4 cup. Parang gusto kong lagyan ng kalahating lyanera para masarap. I-ano na natin. Hala. Para hindi mahirapan yung mixer natin. Hatiin ko na ng maliliit. Yan. So, lagay na natin. Sobrang special nito kasi bukod sa lalagyan natin siya ng halaya filling, nilagyan pa natin yung mismong pandesal, yung mixture ng totoong halaya. Masyado akong generous kasi kagagawa ko lang ng halaya. Yan. So special. Yan ang maganda pagka ginagawan mo yung family mo. Hindi matitipirin, ganon. Pero syempre, iba yung pambenta. Yan. Sure, mga ilang lang, seconds, as i-knead na natin siya. Tapos dito rin natin siya paparaisin. Lalagyan lang natin siya ng oil all over yung inside. Tapos, tatakpan natin ng cling wrap or wet towel. Pero cling wrap na lang lalagay ko. Dodoblen ko na lang. Tapos, hanap kayo ng spot sa bahay nyo na mainit para mas madali siya mag-rise. So, ako nilalagay ko sa laundry area ko para mas mainit. Yan. So, ito yung consistency niya. Lambot, oh. Yan. Taman-tama lang yung lambot niya, yung purong ka muna. Yan. Taman-tama lang. Bango. Sobrang bango. Gusto matikman to ng asawa ko kasi nung nauso to, wala siya dito. Nung nauso to, nabalitaan niya, andun siya sa Doha. So, nung nakikita niya to sa mga post or nung ginawa ko, nagpapahanap siya una ng gento, saan daw makakabili or makakahanap. Tapos, nag-try ako gumawa nito. First trial ko is, it was a success. So, I was so happy. So, ngayon, share ko sa inyo kasi success naman yung una kong nagawa. So, hopefully, success pa rin ngayon. Pero, sana naman. Ang pinaka nagiging problema lang naman dito is yung pagpaparice. Yung una kong trial was
soft siya. Tapos, naalala ko pa, share ko lang. Sabi nung kapatid ko, ate, sobrang sarap nung ube pandesal mo. Pwede ka na magbenta. Kasi somehow, siguro, passion ko talaga yung, I feel happy pagka success yung pero not always May mga time din na palpak, syempre yung mga ginagawa ko, yung mga niluluto ko, binibake ko. Syempre hindi man tayo perfecto, diba? Minsan, when you're sad, when you're anxious, when you're mad, it all follows. Yan. So, pwede na natin tong, sa tingin ko, well needed na to. So, pwede na natin tong i-store, paraisin na natin. Bango. Yan. Kita niyo yung kulay. Sa akin, okay na to. Yan. Pwede na natin ibalik dito para iparais. Tapos, I'll be back. Ito 1 hour na. So, nag-rise na siya. Pwede na nating halu-haluin. Hindi halu-haluin. I-slice or i-portion. Ano bang tawag doon? Yung bang i-weigh natin para para maging pandesal. Ayan. So, 50 grams. 50 grams na lang gawin natin. O, sige na nga, 48. Para, yan na. So, kung 48, 51, yan, 48. So, papakita ko na lang sa inyo muna. Tapos, lalagyan ko ng cheese and halaya sa loob. Tapos, i-dip natin sa breadcrumbs. So, mag-slice na tayo. Slice tayo ng halaya na ilalagay sa loob. Yan. Yan. So, ito siya. Yan natin ng, actually, hindi, quick melt yung binili ko kasi, lang siya, yan, malambot lang siya pagka bagong luto. Tapos pag lumamig na, hindi na rin naman siya quick melt. Gets? Tsaka isa pa, wala kasi ako mabili. Out of stock. So, pwede na rin yun. Yan. So, ganito. Ganito siya. So, 48 grams. So, i-dip natin sa breadcrumbs. Yan. So, ang gagawin ko, gagawin ko na siya yung 24 pieces. Tapos, kailangan niya uli mag-rise ng 30 minutes pag na-set na natin. Tapos, tsaka natin i-bake. So, bago ko i-bake, papakita ko sa inyo kung ano itsura. So, ito, tapos na yung 30 minutes ng pagpapaalsa. Ilalagay ko na sa oven ng 180 degrees for 18 to 20 minutes. So, alam niyo naman, ayoko na may sasayang na oras. So, habang nagpapaalsa ako, nakabake ako ng maliit na mango cake. Kung gusto niyo malaman kung paano ko to ginawa, please comment down below.
So, ipapasok ko na siya sa oven. Tingnan natin kung anong magiging itsura niya after. So, napaalsa ko na siya ng 30 minutes. Luto na! Excited na ako. Tikman. Diba? Ganda ng plating ko. Galing-galing na anak ko eh. So, bubuksan na natin. Sobrang lambot niya. Sobra. Bango. Puwera hechos. O, diba? Kita niyo yan? Hindi niyo makikita masyado yung ube kasi kakulay siya ng pandesal. Pero ayan o. Ayan na. Sobrang lambot. Sobrang sarap. Promise. Hap. Hap. Bago pa ako mabulunan, try nyo na. Sarap ng recipe ko. Promise, malambot siya. And, basta soft and fluffy siya. Puwera charot. Sana natuto kayo, mga swackers ko, sa aking shinare na recipe ngayon. Sa mga subscribers na sa mga hindi pa nagsusubscribe, at thank you sa mga subscribers ko na, yung mga hindi pa, please subscribe, like, share, and hit the bell button for more upcoming videos. Okay? Kaya swackers, swak sa lasa, swak sa sarap, swak sa ganda, matutuwa ka pa. Thank you for watching. God bless!